Inhatiw na ito bihag. Hukuman sin bihag. Pagila kita magkasaggaw, sundalo, atau Bisaya. Sakit walang ka. Tunuin hukuman niya. Sa rin hawak ito magkalo, kung sila mabunutan, mayroon datong bistahon ka. Mayroon dato sa gamang ibadat ikiwakan. Kaya din na habang sila masaggaw, doon na yun nasaggaw, di na magkaato, ataw wala pa nakapagkalo, sintak na yun. Di naman. Naunuhon na sila yun. Hukuman sin jihad tahun 4 para kala at ian sin amir. Kaisa niya al-katlo. Katlo ni punuon. Doon nagkatimbakon at sumbayon. Karuan niya arrit atau alistirka. Hinangon ipo. Ipo nun din nabihan. Katunia alfida ipalukat. Kaupat niya alman ilan kalimaya. Upat para kala in pagpinian sin amir apabila ang satru mabihag. Kaisa niya bunuon, karuan niya ipunon, ikato niya ipalukat, inapusan niya di ilan kalimaya, paoy umagbalik. Hari pamasalas sa iten upat ini, muna subay mapinigta in bihag. Aun yan bihag, dong si hukuman min dimnil mukatila, dahil nga tumpukan si bubunot nila. Aun siya biyang mabihag ta, harakala anak asawa, rahasia, atawa kami pagtagon nila bihang sibilyan, alam singkaw man. Nabihag muna ang kata. Subayatun muna mapinig, isyun imatu, isyun wala imatu. Ampa hukumun. In kapangadyan na ito kahapon, bata-bata, babae, in mga kaparian, mga nasakit. Katama sinamin mayroong panglamot-lamot nila. Mayroong panglamot-lamot nila, in sila ini di maharus puno. Malaingkan apabila sila tumawang sibu din tabang nila kau. Karuan niya piit, ikatu niya pikilan, atawa alta, lamot sila ang mga bununo. Nawang kita ni makabihag, bihag tura in pag pinigta, sinabihag kaisa. Kumagasin taon na to ini, abihag na. At pinion na rin. Issue in imatu, issue wala imatu, issue in pikilan ng piyapanaw niya, atawa arta niya, issue namin wayroon ito pang lamot-lamot. Wayroon na bitsara niya, wayroon na piil, wayroon na alta, way pikilan. Kung sa upamet ito malilay na, naampa kita ni magpini, bang unuin hukuman matu hiutang. Muna al-kat. Al-kat ini tartang ko sadya ang mga asra. Asra ini amoy katang dan sinimat yung mga bihag. Yan nila asra. Kaysa ni al-kat. Punoon.
Lupas yung pagpuno dihay. Gaya siya rin pagpanayaman. Sa pagpanayaman. Pang patayo. Kung nakalagihan, hilapan pa nila. At tawag pagpungan. Siga. Bang indecision, bunoon. Ayaw na magpahaba. Bunoon. Sa subay siya rin pagpanayaman. Sabi ni Islam, misan pa mamuno na, masi dilihiran niya kahormatan. Ipagpanayaman. Siguro timbakon, atawa sumbay. Masabi sa akong labi afdal, kung kita mamuno, bihag, labi afdalin, sumbay. Naramik ka na magsumbay, subay ni panumbay, mamahit. Piyo mo na yung barong mahait. Amat ito ni panumbay. Naramik yan niya magsumbay, magpuno sin asir, tawasin bihag, bukon, uturan mo pa. Tawala ko ito mga rin. Sa lagon magtuyamin, pang marapat, matuwag magminsan. Kasupayar isang lumanang sinasakit. Masalbo po ni Makso sinisla may pananam ka rin masakit. Ni Makso dito kami, iigat din niya. Dahil natun manus siya. Hamanok, magsumbay manok, suwera mahait. Suwera mahait. Panumbay ka niya. Kung magsumbay, suway na roon ng maghasang sila. Mahit siya. Suway mahit na siya. Nakaroon tatulin hukuman. Naku sa amin, piyon kami makusog manumbay. Bukod na yung mga magkampo, gutom bihat. Ang marapat namin, minsan, kaya magtuloy. Amen ito yung bang kami umatud, amen ito yung labi afdal. Ama sabihaw, sabab bahaya. Sibu dasan, timbakon mo sin, sanjata, matayra, sumbayon mo, matayra. Sa duha ingin, parasahan si makaput kanya. Lukdukan ako ni sundari makaput, iwan niya. Ginawon mautas. Hindi mo. Naramik yan niya bang sa upama ng sumbay, namyatay na. Namukon na kalagihan tuktukon. Salwero na pahit na makakarito. Tuktukon ka sa bihan. Matumpo sa jay. Barong. Asalo niya masya mo tuktukon. Di na naman ka na naman sa patay na siya. Iwan di kasung sinamoy sakit yung kamatay niya na niya. Nabang sa upama sa timbakon. Pag matay na sinang bukpong lo. Ayaw na duwahan tawa. Pag mamahin ng bukpong na siya. Naramit ka niya bukod sa panayaman. May pagtudyo-tudyohan niya. Iba ko na katutuwakan ko. Ito bang kita magpuno.